bugsay kita. Talingkinan. Pero ato kita uli na. Handmade. Homemade ko nga bugsay. Lato oh. Ginawang Wala kayo nito. Quick. Kami lang ang meron. Oh. Kayo dyan, wala. Set out. Kabady. Mga kabady. My name is Noliboy. Oh, Noliboy. From Palapag. Oh, Palapag noon. So, guys. Babayan ko. Ano ko? Ano yun? Ako lang ang meron nito. Sila wala. Yeah, boy. Ada yang pendrama kapurong yun. Oh, ya. This is California. California Fox. California means Kali. Kali, barangay Magsaysay. Bukid-bukid, barangay Bukid. Yes, Kali. Yeah, boy. Okay. Talolo Roberts. Ganyan kami kasaya sa Samar. Mga kawaray, ng province. Meron ditong tugtugang waray. Oh, alapi ka hindi rahi chachahi. Oh. Malit nga lang Bluetooth. Bluetooth speaker, pero kung sound system to, siguradong bakbakan ng sayawan ito. Migo Andoy. Andoy Abubo. Kabariwan, Barangay Kabariwan. Barangay Kabariwan. Andoy Abubo. Amigo ko yun siya. Payat na. Oh, si Barok. Naggala to sa Batangas, Tagal. Maliit pa to, uwi, malaki na. Tanda na, oh. Okay. Andoy Abubo, Barok Abuboan. Pamilya Tihano, Kabariwan. Okay, mga ka-province, pasyahan natin ng kabaan ng baybayin ng Talulura Beach. Ang araw ngayon, Easter Sunday. Happy Easter Sunday to all of you, mga ka-province, mga kawaray and non-warays all over the Philippines, all over the world. There we go, Talulura Beach. May tayong stop. Binibidyoan ako. Nakabuntot dito pero bata. Nabuhan kita sa kalsada at sa beach. Outdoor.
adlaw. May adlaw nila. Easter Sunday. Okay. Guys, hanggang dito lang tayo kasi malayo na yung narating ko muna. So, mahaba pa yan doon. Kaso baka yung gamit ko doon baka pag nakawan. So babait na tayo. Yan. Ang gandang pag-swimming. Linaw ang tubig ko. Galing sa patasan. Okay. Guys, keep it up ha. Subscribe, hit the bell button. Thank you.